Hello mga ka-Android Feel and welcome back to my channel again. So isa na namang magandang balita para sa mga Samsung user. Dahil isa na naman pong panibagong A-series ang inirelease ni Samsung sa Philippines. Ito nga yung Samsung Galaxy A22 5G. Ang kagandahan sa phone na ito ay budget friendly lamang. Dahil ito ay nagkakahalaga lamang ng 13,990 pesos. Plus, idagdag mo pa dyan ang panibagong internet connectivity na 5G. Kaya masasabi ko sa mga naghahanap dyan ng latest na smartphone na naka 5G at nasa murang halaga lamang, ay itong Samsung Galaxy A22 5G na ang hinahanap mo. Ngunit bago ang lahat, kung ngayon lang kayo napadpad sa channel ko, huwag po natin kalimutan mag-like, subscribe at i-click na din ang notification bell button para ma-notify kayo sa mga bagong i-upload ko na video. Sa nakikita nyo po sa loob ng box ng Samsung Galaxy A22 5G ay mayroon siyang manual, warranty card, 15 watts Type-C adaptive fast charger, earphones, at SIM ejector pin. Sa back design ng phone na ito, kung iyong titignan, ay magkasing pareho lang sila ng design ni Samsung Galaxy A52 at Samsung Galaxy A72 na naka-matte finish, na masasabi kong isa sa magandang disenyo sapagkat hindi naiiwan o nagmamarka ang fingerprint. Dito naman sa ibabang bahagi ay nandito ang kanyang speaker, audio jack, Type-C charging port, microphone, at dito naman sa kanang bahagi ay nandito ang kanyang volume up and down at power button. At dito na rin sa power button nakalagay ang ating fingerprint scanner. Para naman sa mga nagtatanong kung triple slot pa din ba ang Samsung Galaxy A22 5G, yes po, triple slot pa rin ang Samsung Galaxy A22 5G. Pwede pa rin natin malagyan ng SIM 1, SIM 2, at syempre, slot para sa micro SD card. Ang Samsung Galaxy A22 5G ay may sukat na 6.6 Full High Definition Plus TFT Infinity V display na naka 90Hz refresh rate na may bibigay niyang smooth gaming performance kapag naglalaro tayo sa ating paboritong online games. At especially sa pag-scroll natin sa ating social media, YouTube, at iba pa. At dahil nga sa mas wider na ang kanyang screen size at mas lesser na ang kanyang bezel, ay mas ma-enjoy mo na ang panonood ng paborito mong movies. Sa processor at chipset naman na ginamit sa Samsung Galaxy A22 5G ay gumamit sila ng 7nm MediaTek Dimensity 700 5G. Masasabi kong isa sa magandang napili ni Samsung sapagkat ang phone natin ay naka 5G na ay hindi talaga maiiwasan ang mabilis na pag-consume ng ating battery. Ngunit dahil nga sa latest chipset ang ginamit ni Samsung ay nababalance pa rin ang kanyang performance at mas makakatipid pa din tayo sa battery at magagamit pa rin natin ng all day ang ating smartphone. Ang Samsung Galaxy A22 5G ay naka 6GB of RAM, 128GB of internal storage and expandable pa din siya up to 1TB. Isa sa magandang katangian ng phone na kailangan natin dahil kung marami man tayong nada-download na application at sinisave na photos and videos ay hindi na kaagad napupuno ang ating internal storage. Para naman sa mga mahilig sa camera, taking photos and videos, well, ang Samsung Galaxy A22 5G ay mayroong 4 na kamera. 3 kamera sa likod at 1 kamera sa harap. 48MP for the main camera with 1.8 aperture. 5MP for ultra-wide angle plus 2MP para sa portrait. At meron pa rin siyang LED flash. At 8MP naman sa front cam. Kung sa kulay naman ang pag-uusapan ay hindi lang isa o dalawang kulay ang ating pagpipilian. Dahil ang Samsung Galaxy A22 5G ay mayroong 4 na kulay. May kulay na mint, violet, white, at gray. So that's all for today mga ka-Android Feel. Maraming salamat po and God bless.